Sa nanalo sa kanila, so may balon ako. may, may balon ako. Magalitan ni Sir Max. What's up, Super Fam? For today's vlog, sa mga Bisaya, excuse muna sa inyo ha, magtatagalog ako kasi magpapasalamat lang ako sa 3 taong ito na which is nagbigay sila ng yung blessings ba sa kanila, yung sa yung unang LS nila ba, yung nag-reach sila ng 1,000 subscribers dito sa YouTube. Sa mga Bisaya ha, pasensya lang muna kasi gusto ko lang pasalamatan sila kasi dyan sila ron sa last na LS ba, yung nagpalaro sila at isa ako sa nanalo. Ang nais ko lang sabihin sa kanila na maraming salamat at isa ako doon sa mga nanalo sa kanilang palaro. Ay balon? Ay balon. Isa ako sa nanalo sa kanila, so may balon ako. may balon ako. Magalitan ni Sir Max. May balon, so yun na yun. Nanalo ako. Muntika nang maglapit na yung panalo ko ron, malaki na kaso nag brown out kaya hindi ko natuloy yung laro. Natalo na ako sa last round kasi hindi ako nakapag-answer ng tanong nila. And pasalamat naman ako pero medyo malaki-laki din. Char, malaki. Para sa kanila maliit to pero sa akin malaking bagay na to. Sa Undago Pinay, which is ito po yung nila, ito yung YouTube nila. Salamat sa inyo at sa pagiging mabuting kaibigan dito. Maraming salamat at dumating kayo sa buhay ko at nakilala nyo rin ako sa kakulitan ko minsan. Kahit medyo may edad na pero mas minabuti ko rin naman ang pagiging makulit, palabiro. Kaysa na naman sa seryoso na madaling ma-depress. Kaya at isa ko lang masishare sa iyo, galing din ako sa isang depression. Totally move na talaga. Naka-move on ako doon. Ayoko nang mabalik doon kaya pinasok ko tong na to, pagpa-vlogging kasi masaya naman siya. Masaya. At maraming salamat sa iyo, Undago Pinay. Kanina gusto ko sarang kumain doon sa may mga food court, sa may tapos pagpunta ko na bad trip tuloy ako kasi malakas ang music nila. Ganun sila kagaling, 'di ba? At bago pa matapos ang video nito, tapos agad. At bago pa matapos ang video na to, nais ko munang mag-shout out. May isa ko kakauban sa vlogging sa Bisaya ra pod ni siya, taga Bohol. Taga Bohol ba ni siya? Ako lang i-shoutout si Miss Gian Biahira, which is nga na siya ako na Gian Biahira. Ngayon, di kong i-shoutout niyo ako kabantay. Kada nga, griyos kong nawong. Sorry, Miss Gian Biahira, karon pati ko na shoutout ha. Doon kayo na ba kung nagtingon ako. And sa inyo, Undago Pinay, maraming salamat sa inyo. At sa pa-premyo, nasagot yung iba kong bayarin. At sa'yo, sa kanimo, Miss Gian Biahira, salamat for katong imuhang katong imuhang tutrupahin or jojowain challenge. Ako tong itog ani malditong square. Beto og di bato mong uyab. Labeto uyab ba? Char nga joke rabe na tinuta. So more to, salamat sa Undago Pinay and more power sa inyong tatlo. Panatilihin ang kagandahang loob, kagandahang asal. Miss Kathleen, Daricel, and Miss Jenny. At si Miss kala ko kasama si Miss maraming salamat sa inyo at sa lahat ng mga sumusuporta. Maraming salamat. Nakalapit na 100
100 pa ako. 100 subs pa ako. Sana marami pang dumating. At yun lang po. And God bless ng maraming